And guys, tapos ako maligo. Bilis no? 30 kami kulit kasi mag-dinner pa kami. And so let's go, ready tayo. Pupunta kami ng Tangub City. Top of the overhead bins along with the ceiling lights. So I spread out our boarding. Morning guys, gising lang namin. Tingnan mo, nag-ano pa ng mga gamit. Tapos tinitimbang namin baka hindi kami makapasok kasi pupunta kami ng Tangub City. Event namin later sa Tangub guys. Ayan, ano kami ng mga gamit namin. Baka lumagpas kasi wala kaming check-in luggage. Of course, mga hand carry. Yan, ilagay na lang namin dito lahat ng mga extra namin ng mga gamit. Buti na lang may timbangan ako. Diba? Ready! Boy, iwan mo na lang yung mga nagamit mo na damit. Iwan ko lahat ng mga gamit kasi nagamit ko na ito lahat ng damit. Iwan mo na yung lahat. Oh no! Wala na kung dadalhin ko ito. Okay guys, 25 minutes na lang, ay 20 minutes na lang para sa boarding. Pero dito kami sa sakit. Okay ba? Ganito ka. Just now eh. Nilayo. Layo kayo. Oh, mga 4 minutes good. Welcome to Osamis Airport. Maayong pag-abot, maayong pag-abot po. Thank you. Congratulations! Ni-graduate na mo. Thank you, sir. Congratulations. Ayan yung sakyan namin guys. Sana all. Look! Artista van man eh. Wow! Sulod mo. Tayo guys. Ayaw ko sa likod kasi nahihilo ako kaya dito lang ako sa... No! Kamuti. Kamuti chips guys. Sarap. Ang CEO sa Nonglading Broadcasting Services, walay-lain na katong President ang Nonglading ng Bayan, Sir Jensen Broma Mundido kauban ang iyang kapikas kinabuhi. Maglangit Mundido. Guys, dapat yung may pulis nga. Wonder to. Sunod lo, grabe. Snake, pununon daw ka snake. Oh no! May pulis. Kain muna kami dito guys sa Osamis City kasi mga almost an hour pa biyahe papuntang Tangub City. Oh, grabe. Oh, paano yan? Kumain ka na. Mabusog ka na niyan. Busog ka na. Wala kang soft drinks ngayon ha. Oh, tanaw. Kaya mo yan lang. Si dancer nga, ilang years na walang soft drinks. Kaya man.
Kaya man. Kaya mukat. Pero at least ngayon guys, bumabalik na. Bumabalik na. Bumabalik na pala ngayon doon. Oo, bumabalik na. Maramo food guys. Wow, seafood. Welcome to Tanggug City. Ayan na kami guys. Baba na kami. Oh. Hello, Tanggug City. Oh, wajud na boy yang kung ano yun. Hello. Welcome. Nandito na kami sa ano guys, stayhan namin na hostel dito sa Tanggug City. Ay, tulog ka rooms. Wow, 3 rooms. Dito tayo sa dulo guys. Wow, amazing. Woo. Yay. Ito yung stayhan namin for a night. Isang gabi lang kami dito guys kasi mamayang gabi yung event namin. And after ng event, alis na. Flight na naman kami bukas. Papuntang Cebu, alas 10 ata yung flight namin. So ngayon, kakagising lang namin kasi nagpahinga kami saglit. And it's already 6:30 PM. Magre-ready na kami so maliligo muna ako. Kasi magbibihis pa. Yan yung susuotin ko mamaya guys. Niready ko na. And maliligo muna ako. Di na uso plansa-plansa. Bawiin na lang sa mukha. As if feeling. Ano ba yan? Para mag-charge ako. Para mamaya maka-vlog ako sa event namin. O diba? Uy, sorry. Ligo muna ako guys. And isasabay ko kayo. Sabay tayong maligo. Tara. Kung alam ka kung Sabado mo, And guys, tapos ako maligo. Bilis no? Bilis ka maligo. Hindi guys, mag-prepare muna tayo kasi malapit na anong oras na. Pero 7:30 kami kulit kasi mag-dinner pa kami. And so let's go, ready tayo. Okay na yun guys, yan yung final look natin. Ay, hindi pa pala ano na yung buhok, hindi pa na ano yung buhok ko. So mag-ano muna natin ng buhok. Ito yung pang buhok ko guys, pang curl ng buhok. Kasi pag natuyo na yung buhok ko tapos wala akong nilagay na itong hair lotion, magda-dry yung buhok ko kaya like yan naman yung sikreto nilagay sa buhok nila pangit. Yan. Magiging okay na din to pag dry nito. Kaya and ito na yung pormahan natin guys. Nag-cap lang ako saglit para mag-flat yung buhok ko sa likod. And tatanggalin ko na din to pag start namin mag-show. And ito na din yung panglabas ko. Tsaka ko nasusuotin para may thrill naman no. Pag nakita nila kami ngayon, lalo kakain muna kami. So makita nila yung suot natin. Para man may exciting na part. Ayan. Diba? Yan ang mga pormahan. Ikala mo naman, no? Guys, palabas na kami. Baby girl. Oh, pormahan ni baby girl. Oh. Ano talaga yung ano guys, effective talaga yung ano ni Bonso kasi kanina kinabahan si Bonso guys kasi baka walang manood daw. Pero tingnan mo sa loob pala ito guys. Oh. Lalo na siguro sa labas.
welcome Jopet Kapuna! Please help us welcome Snake Princess! Yo maldito, pakisako, gamay lang. Gamay lang. Asa na